love the gram. Oh wait, shit. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay i-share ko sa inyo kung paano i-download itong KineMaster Fully Unlocked latest version 2020. So make sure na tapusin nyo itong video na to para masabayan nyo ang step-by-step tutorial. So ayan, ililive ko po sa description box yung link na pipindutin nyo mamaya sa pag-download. So sabayan nyo muna ako ngayon. So ayan, pag-click nyo yung link sa baba, ito yung bubungad sa inyo. So scroll nyo lang pababa. Ayan. Sa baba, merong, ayan, yung unang-una, KineMaster Pro Mode No Watermark 4.11.21. Okay, yun yung latest version. Pindutin nyo lang yan. So, dadalhin kayo sa another page, Techie Ribo. Ayun yung may-ari ng link na to, KineMaster Pro Mode No Watermark. So, ayan, ito yung mga latest niya. Click nyo yung download sa baba. Then, dadalhin niya kayo ulit sa another page. So, tiyaga lang since libre naman to. So, ayan. So, ang step by step, ayan. Kailangan nyo muna mag-subscribe doon kay Techie Ribo. Yung katulad kanina. So, ayan. Nagpa-pop up yung ads. So, exit nyo lang. X nyo lang yan. Yan, X nyo lang. Then, ayan. Click nyo yung subscribe. Ayan, punta tayo sa YouTube. Ayan, dinala tayo sa YouTube. So, ayan, ito siya. Kailangan nyo muna daw i-subscribe and i-like itong kanyang YouTube. So, kung ayaw nyo, di i-unsubscribe nyo na lang mamaya. At least na-download nyo na yung KineMaster. So, ayun lang naman yung hinihingi niya. So, exit natin yung mga ads. Ang daming ads. So, tiyaga lang. Ayan. Exit natin yung mga nagpa-pop up. Ang dami kasi nagpa-pop up na ads. So, ayan. Pag nagawa nyo na yun, proceed to target site. Click nyo yan, yung green. Ayan. Ayaw talagang tumigil ito ni Lazada. Exit nyo lang yan. Ayan. Then, dadalhin nyo na kayo sa mismong site ng download. Ito na, KineMaster 4.11.16. So, ayan, download nyo lang. Allow, okay. So, ayan, nagda-download na siya. APK. Naka-APK po yan ha. So, ayan, bago yan, punta muna tayo sa mismong home. So, ito yon, yung dati niyang KineMaster. Ito yung old version ng KineMaster niya, na asawa ko. So, cellphone to ng asawa ko. Hindi ko po ito cellphone. So, ipapakita ko lang sa inyo yung old version niya na may watermark. So, ayan. Hanap tayo ng background. So, ayan. Makikita nyo yung KineMaster na watermark. So, dun sa latest version, wala po siyang watermark. So, ayan. Kasi, galing po yan ng Play Store. So, buburahin muna natin yan. Ayan. I-delete yung old para ma-install natin yung bago. Yung bago nating dinownload. So, ayan. Balikan natin. Okay na. Okay na yung pag-download. Yan. Click nyo lang. Then, install nyo lang. So, ayan. Nagra-run na siya. Then, after nyan, open nyo. Ayan. Para ma-open nyo na yung mismong application, allow nyo lang. Ayan, allow nyo lang ulit. Then, nandyan na kayo sa mismong application, yung KineMaster na dinownload natin. So, ayan, swipe nyo lang. Swipe to left. Ayan, easy folder. Ayan, may reverse na. Ayan. 1,000 assets any way you want. Ayan. So, start natin.
Yan. Pakita ko sa inyo yung information. So, remind me later. Cancel muna natin yan. Ayan. Remind me later. Ayan, settings. Ayan. Subscription status, 2 years free license for L01J users. So, ayan yung information niya. Kinemaster 4.11.16. So, updated na siya. Ayan, device. Capable. Ayan, nasa 1088 pixel na siya with FHD. Ayan, not supported pa. So, kailangan nating ayan, i-update para malagyan natin ng layers yung ating videos. So, ayan, nag-update na. Ayan, okay na siya. So, nasa 1080 pixels yung pwede nyong i-video layer. So, ayan, punta na tayo dun sa ating kinemaster, yung ating project. Ayan. Hanap tayo ng video para matest natin itong kinemaster. Ayan. Napapansin nyo, ayan, wala na siyang watermark sa taas. Ayan. Tsaka sa pagtitrim, maganda siya kasi yung pinakamaliit na seconds, pwede mo na siyang matrim. Unlike dati, hindi mo talaga siya pwede matrim ng kahit kapiranggot lang talaga na seconds. So, ayan. Try natin gamitin tong reverse. Duplicate lang natin to. Cut. Ayan. Then reverse. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin. So, ayan. And then, play. Ayan. Tingnan natin yung reverse. Yun. Ayan. Yan ang kagandahan sa kanya. Kasi updated na siya. Bago. Then, tingnan natin yung ibang features. Kung ayan, bago. Ayan, EQ. Normal, AM radio, bass booster, bass reducer, hip-hop, jazz, natural pop, R&B, rock, ayan, treble booster, treble reducer. So, ayan yung mga voice effects na pwede nyo magamit. Then, yung ating kinemaster asset store. So, unlimited siya. Wala siyang babayaran. Yung mga premium dati na babayaran mo pa para ma-download mo. Ngayon, hindi na po. Free po siya. Lahat po yan. All you want. So, download mo lang ng i-download yan as long as may internet ka. So, ayan. Kailangan mo ng internet ha. Baka mamaya, clinic mo yan tapos wala ka naman palang internet. Hindi po talaga magda-download yan. So, ayan. Hanap lang kayo ng gusto nyo. Depende po sa choice nyo. It's your choice. Ayan. Ayan, sample lang po ito. So, ayan, yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel for more tutorial videos gaya nito. So, follow nyo rin po ako sa aking mga social account. Nasa description box. Ayan. Thank you guys.